punta silupin, sigurado ka. Oray mano. Ayan, good morning, good evening, and good afternoon man na po kada tayo amin nga nakaabang man na po dito programa tayo na pauluan ray aw ni Ilocano kada makadkadwada kayo man nga dapo iti las-u dito daw nga oras. Ayan, kadagiti apo agbuybuyan, yan i-share tayo din apo tatno na iti kasakit baka adu tayo niti ay umadu tayo kung mga agbuya kaya nagdinig dito programa tayo na pauluan rayaw ni Ilocano katsyak nga dapat ti makadkadwa iti da kami nga dapat ti makadkadwa iti las o iti duwang oras siya ka po ni Marvin Agne siya Ken mo po ni Ray Lagmay apay kasi na nagkakapsot nakapsot sa microphone mo medyo ops agroko-roko dati cellphone ko sika ay sumarang ala po. Kapso taman data cellphone mo ta makaringgor. Kaya bago tangaradapo nga bago kami ngaradapo nga mangrugi ti dati na programa tayo nga napuluan ray aw ni Ilocano. yan Pagyamanan taman pa nga dapo dagiti sponsors da itaditi nga programa ta siyempre na awan met dati kwata programa tayo ta nya. kaskin ni Sir Emmanuel Bacani Itakin ko kwa po ti BJS Sounds and Light nga masarakan na po di din San Mateo tumawi ni Isabela. Manilin Tumbaga Yan, nga awan pay. Dati admin tayo dati lang nga po. DJ Klang Yan, thank you so much DJ Klang. Palataw Light and Sound Masarasarakan na po di din Munoz West Rojas Isabela. Vivian Abalo Simon From Switzerland. Dati nang iti dapo iti wifi tayo. apay awan nga garamit ti wifi Dikman amo, napuy-puyat sa. Mr. Marvin and May Antoribio Yan from California, USA. Susan Agne From Hong Kong. Sir Stewarts Bautista From Saudi Arabia. Ching Ganitnit From London. Missy Smith From Singapore. Delma De La Cruz From Switzerland. Wilbert Santos From Canada. Nobi Knight From USA. Marivic Arellano From Saudi Arabia. Remy Mauricio From Switzerland. Joe Ramos From Switzerland. Dina Dumingsil From Switzerland. Nabalasang When? Tataya po ko ni Kuwata, lulong basyong mo lang Okay. balasang. Mano ka noited na? Kini pa? Jackman Ammo Kaya nagasamit nga pagyamanan ta ni Ate Joyce Kakaya ni tanay Singapore ba yan na? Singapore? well Ni Manang Joyce Kakayan. Iti panang sponsor namin iti load data. Tawang pengar di internet. well Thank you so much Manang Joy. Kat sabay kumata Manang Joyce Kakayan. Tas sabay nga kumata hanggang mamuma dito yung programa tayo nga napauluan Rayaw ni Ilocano. Ilocano yan Ala? okay Greetings. rugyan ang tangaro din kagi basa ka dagiti request Alawan. ay request greetings Greetings kaya ko na. manipod kini Akpal Alan ko na daman dagiti idol kon ngamang parayaw kadagiti viewers dan kadwak nga buyan ni pare John tumaning ako kunana ni Akpal Alan Nalar na kita po, agbuy-buya, i-share tayo. Tatlo na, ado tayo met lang po, ngagdadanggay. kuna ni Norlin De La Cruz Ni Norlin Daytan? Well, Apo. pa-request ako uli kunana Ana. tahan sa nga nabasa siguro di request na tatay Ana di jay. jakam mo Sige. Awan di requestin. alay bagamon di request mo Why? Jaren Canero
Kabero. Naimbag nga malumyo dita karayaw kunana. Okay. Kablaawak man dagiti Kabero family kunana. Ni Jaren na Kabero. Pilingi pilingera. Pagrit man nagijay pamilyak ken belated happy birthday kiniya kakabsat ko ni Rubilin Ronald Madriaga. Thanks DJ kunana ni Pilingera. Yan, happy birthday kini Mama Rubilin Madriaga. Belated happy birthday. Hermana, belated happy birthday Hermana. Ay, kapamatsyan niya mano. Well, Ria Gali. Kapit tilat nga mababasa nga nagnagan tita tao. Ria Gali? Magandang araw, karayaw, kuna na Ilocano. Sobrang nakakamiss ang mga boses ninyo, kuna na. Apo na yan. Napakalamig, kuna na. Apo na yan. Napakalamig. Napakalamig. Pag-greet naman po ako sa asawa ko na busy sa pagtatrabaho. Ingat ka lagi, mahal na mahal ka namin. Mga Apo. sir, pa-request naman po ako ng kanta na team song namin, Till Death Do Us Part. Kahit apa nga tayo ninayad mo samto, kaslay sangom-sangom kanya. Ang nga ro, tamo ka pyesa. Dahil taman tiwag ba kanyang manong Ray? Rugyan nakmanan. Salamat po ng marami, kunana. Walang anuman. Para kay Manong Ray. Aha. Manipod mat kiniya Liduena. Mangapit. Kasla barbaro na kita niya. Kablaawan kayo amin dita San Pedro, Narbacan, Ilocos Sur. Naimbag nga aldaw awan labas na ko na. O, dagiti apo taga sa Narbacan, San Pedro, Ilocos Sur. Naimbaga po nga pa saad na naimbaga po nga pang aldaw yo amin. Aldaw yo amin dita. Na naman apo ti obrain nyo. Kita sapay ko mata. I-share tayo dito nga programa. Tapos di kasi ado tayo met lang agdadanggay. Next. Manipod mo't kini Warren Lucero. mabaling te ag request apo dirtix mate para adjay taga Malasiki, Pangasinan. Salamat po ko. Apo, nga ka-textmate mo. Dirtix mate ka no. Ling alak sib. Paya gamin. Biskara ko nam gamin Pambalbaliktad din yung gamin ta ko Pa-shout out man. Kuna na Kuya Marvin Banji dito, Bulacan. Kuna na. Apo, hello Banji. Kumusta? Kaano ti kasar? Lockdown mo. Lockdown. Nga mabalin. Ita dyan bagbaka niya ngayon Manong Ray nga kwa. Ti natagda di takit karne. Ay. Kasla pa nakaruro dati karne. Naimbaggal daw yung mga idol pa request man. Mga idol Jaya. Dina. Din na sa Bali. Din na sa Bali. Thanks ko na. Ada kasi ka nga ta. Diyan mo. Then, Jaren Canero Cabero. Request ko man karayaw jay buwan para kina bagot ko. Sharon Monela Cabero. Sige ma'am. Oo. Manain. Buwan. Ganun. Yung tayo request na kanya mapay mo binasa. Awan mo. Kablaawak man, pare. Madyong malmalpas man ditoy. Biloso Resorts nga agpipinta ko na. Ay, dagiti apo taga agpipintor dita na ibilaw sa resort. Lalaingin nyo, may kamintog swimming dita. Jill Biscara. Baliktado mo naga mo Manong si kanto ti alakwan ito nagkasarnak kuna na. Sige man. Sige man nga road. Kumay kami ito kini Manong Ray. Wow. Balut! Pinoy. Jaren Canero Cabero, kunana, Sir Marvin, Sir Ray, from San Pedro, Narbacan, Ilocos Sur. Mabuhay kayo, kunana. Ada si Mang Pat. Ada. Apo, naihay. Alawan, sakbay nga ka magisagot tati sonata. Ipakamuta man pa'y ka dati may sakadwata. Oh. Nga pakialamera. Ay.
Sino nga ta datoy? Agpamamuman. Umay mo man yaman mo tinagan mo toy. Ading ko na. Ading balasang. Ading agak. Oh, ading. Diyan ka mo. Tansa. Alaw, may kuman. Oh, ading. Ading ko ngagat kalding. Ay. Gayam tay nananam tay tokmam apinalkang. Okay, manipod mo't kini Pilingera. Pa-request man. Larawan by Freddy Aguilar. Ano Pwede yan? kas jay? Ay, da. Saan ka tanay? Na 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 ni ko na na. Di ka nga kabisado, Ajay. Ora siya, matik kabisa daw. Okay, dating aruda na po tayo may isang request yo, buwan. Oh, yun. Awan matik mo nabasa na eh. Awan, di ulitin da. Yan, yan nag-request man, Tigol Digger. Ulitin nyo man. Ay, apaw. Makwaa. Kantaik tatatabuanin nga. Jak pa'y nangnangan. Ay, Ora siya nga ro. sa ibaga kaon. Nabisina ko. Ayan na datay gold digger eh. Awan, di relix ko. Siya kaon. Sigan? Oh, sige ka raw. Kaslak mo lang ni Basyo nga. Bansyo nga. Nga di baga na nga. Sinorte mo na nga kumablao ko na naman ng right. Si Kajay. Uy. Sinorte mo na nga kumablao. Shout out. Wan. Agaw eksena data nga lakay. Bansyong badik to nga awisan ti programa ko. Kaya kasanawal kinakakakuha sa kanya mo. Imbaga man dahil nga lakay amon di nga lakay ka kwa. Pampandagan na saritam di jay. So pa ya. Anak ko na kanyang tate bago kay Sina. Ibaga na kiti nga. Umay tumanain. Umay tumanain. Kadwa na na eh. Ay, kadwanan to kanumot ni Basyang. Tapos Yung madi yung baga na. niya. Puro tinudok lat amo na arami din Walang na. panay tinudok. Alawan la, dahil nga daw po nag-request si Tibuan. Para kada kita nag-request po Tibuan. Dahil to yan, di kung kuna ko, unta mapasubo man. Ayan. Sakbay apo yung tagtultuloy ka dagiti greetings. Intay mapay pakantain na ading Marvin ti may nga request. Nga pinamagatan. Buwan ah. Buwan. Buwan ah. Nga pa nga rin. Sama din sa ririin naman. Maya tayo. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Stop. Mali. Ganda mo sa paningin. Ako ngayon nag-iisa. Sana ay tabihan na. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan, ayokong mabuhay ng malungkot. Ikaw ang nagpapasaya at magkakasama hanggang sa pagtanda. Halina tayo'y humiga sa ilalim ng puting
dagiti programa tayo na pauluhan. Ray Au, ni Ni Ilocano. Ilocano. Ang iyong ganda'y umaabot sa buwan. Ang tibok ng puso'y init sa kalawakan at bumabalik dito sa akin. Ikaw ang mahal, ikaw lang ang mamahalin. Pakinggan ang puso, damdamin, damdamin aking damdamin. Sa ilalim ng putilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan, tatahak sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan, la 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 la, la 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 Yan, dahil ako tayo kantang nga bulan. Nga kinanta ni ading ko nga Marvin. Kanagling taktikas ta unay. Naglang